So what's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So ang share ko naman ngayon ang ating beef bulgogi Korean style. So ito lang guys ang ating mga ingredients. Ang ating beef, bali in-slice na natin para mas mabilis nating iluto. And then ang ating soy sauce and pears. So ito kasi isa sa nagpapasarap guys yan, ang grated pears. At the same time at nagpapatender din sa ating beef pag binarinate na natin. So ito lang guys ang ating mga ingredients. Garlic, onion, and spring onion na kasama ang kanyang tangkay o ang puno. And then ito ating spices, ang black sesame seed and then ang brown. So kung walang black, okay lang din guys yan. And brown sugar, black pepper, salt, sesame oil, and then ang ating honey. So ayun lang guys ang ating mga ingredients. So simulan na natin. So first step guys na gagawin natin, pag-mix muna natin lahat ng ingredients. So unahin natin ang soy sauce, and then ang garlic, then magtira tayo ng pang-sukay mamaya, and then ang ating onion, then ang ating pears, brown sugar, black sesame seed, pepper, salt, sesame oil, honey, spring onion, and then pag-mix natin lahat guys. So done. So ito na ating beef bulgogi. So i-rest muna natin siya ng 30 minutes o mas maganda kung overnight para mas kumapit ang lasa niya. Then saka natin lutuin. So next step naman na gagawin natin guys, kapag na-marinate na natin ng 30 minutes or overnight, then pwede na natin guys lutuin. So karete na ating teflon, then lagyan natin ng cooking oil. So pagka guys mainit na, ilagay na natin ang garlic and onion. Then isutay lang muna natin guys hanggang mag-golden brown or lumabas ang aroma ng ating onion and garlic para mas masarap ang ating beef bulgogi. So pagka medyo nag-toast na guys ang ating onion and garlic, pwede na natin ilagay ating marinated beef. Then continuous lang tayo sa pag-saute guys hanggang mawala ang burst ng ating beef. So after natin ma-saute guys, then takpan na natin. Then after 2 to 3 minutes guys na nag-boiling, then mix lang natin. Then extend lang natin guys hanggang sa maluto na ulit. After natin ma-mix, then takpan natin ulit guys. So after 3 minutes again guys, well done na ang ating beef. So buksan natin. Wow, delicious. So ayan, nag-dry na guys at inabsorb na ng beef ang ating sauce. So ganyan ang texture ng ating beef bulgogi. Dry siya guys at hindi ma-sauce, hindi siya saucy. So let's bake mga guys. Guys, bake natin yung sakto lang.
Then lagyan natin ng toppings na natira natin konting spring onion. Then ang ating sesame seed. So ito guys, well done ang ating beef bulgogi. So well done ang ating beef bulgogi Korean style. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.